Nel, ilan itong mga Japanese company na nais na mamuhunan dito sa Pilipinas at anong sektor ang mga ito? Yes, Ella, iba't ibang industriya mula sa electronics, printers, real estate, infrastructure development at iba pa ang nagpahayag ng pagnanais na mamuhunan o magpalawig ng kanilang operasyon sa bansa. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kanina ang pagsaksi sa paglagda sa nasa 35 letter of intent at agreement ng mga Japanese companies. Kasama ng Pangulo, sina dating Pangulo at ngayon ay Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal-Arroyo, House Speaker Martin Romualdez, Senator Mark Villar at ilang miyembro ng gabinete na lumagda sa kasunduan. Nagpasalamat naman si Pangulong Marcos Jr. sa mga Japanese investor sa kanilang pagtitiwala sa Pilipinas. I once again will thank you for considering the Philippines as a place and as a partner to grow your businesses. The government of the Philippines has been working to deepen the confidence in the Philippines of foreign investors and companies. We have been advancing vital and game-changing reforms to improve the country's business environment. Ayon kay PBBM, ilang hakbang na rin ang ginawa ng pamahalaan ng Pilipinas upang mapaluwag ang pamumuhunan ng mga dayuhan sa bansa tulad ng pag-abyenda at pagpapasa ng mga bagong batas. Bukod sa event na ito, Ella, ay may mga nakalinya pa na mga business meeting ang Pangulo ngayong araw na kanyang dadaluhan. At abangan natin ang mga magiging detalye ng mga pagpupulong na magaganap ngayong araw mamaya. Ella? Nel, kasama din ba sa agenda ni Pangulong Marcos Jr. ang pakikipagkita sa mga Filipino community dyan sa Japan? At ano-ano pa yung mga aasahan natin na sa nalalabing araw pa ni Pangulong Marcos Jr.? Yes, Ella, ang kanyang pagpunta o pagharap sa Filipino community ay magaganap sa huling araw na kanyang working visit sa Linggo, kung saan inaasahan natin na gaya ng kanyang ginagawa sa mga nakaraang foreign trip ay inilalatag niya yung mga hakbang, mga pulisiya ng kanyang administrasyon kung papaano mapapangalagaan ang kapakanan ng mga OFW at maging ng kanilang mga pamilya. So ang ating mga inaabangan na lamang sa mga nalalabing mga araw ay ilang mga business meetings pa at yung media interview kay Pangulong Marcos Jr. kung saan inaasahan natin na iuulat niya yung ilang mga detalye na mga napag-usapan nila ng Japanese Prime Minister at maging ng mga mamumuhunan dito sa Japan na mga nais ngang magpalawig ng kanilang operasyon sa Pilipinas at yung mga datos, particular na kung ano yung halaga ng pledge of investment, ilang mga trabaho ang maaaring likhain ng mga investment na ito. Yan yung ating mga aabangan pa itong mga nalalabing araw na ito na working visit ng Pangulo dito sa Japan. Ella. Nel, ano bang temperatura ngayon dyan sa Japan dahil medyo mukhang makapal ang iyong kasuotan? Yes, Ella. Ngayon ay medyo bumagsak sa 3 degrees dahil nag-snow this morning. At ang weather ngayon kanina medyo makapalang snow na bumagsak dito sa Tokyo, Japan. So malamig ang temperatura ngayon kumpara sa mga nakalipas na mga araw dito, Ella. Maraming salamat, Nel Maribohok, live na nag-ulat mula sa Tokyo, Japan.